Hey Google, can you tell us about ghosts? Sorry, I'm not sure how to help with that. Tapos, pwede nyo pong i-download yung official mobile app namin. Yes, the best. Love Radio pala. Love Radio, oo. Hindi, kasi di ba, Love Radio is the best. Yan. Yes, ganon. So, download the official mobile application namin, Love Radio Manila. Lusot ba? Lusot? Dahil tamad akong maglakad, online tayo. Tikpa ko mo ang wala yung mabot ko yun. Ito po ang Love Radio logo. Ang Love Radio logo ay ginawa para mauntok lahat ng DJ kapag tumatayo. Sige. Tumutok ka pa rin patuloy sa nag-isang number 1, 90.7 Love Radio. GBGB lang, walang hit. Puro love lang. Bye-bye! Walang ubo, wala. Bibubwit pa ba yun? Oh my God, Kadiri! Oh, may mga daga pang nilagay si ano. Kadiri! Swear to God, ang hindi ko kaya. Oh my God, tingnan mo yung meron sa keyboard. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station.